Diyos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang kape mo sa umaga ay sasabayan ng pampagising na kwentuhan ng mga balita at iba pa sa Kape! Tan Balita. Kape! Tan Balita Kasama si Nadine Aquino at Amor Biga. Sabado, alas 5:30 hanggang alas 7 ng umaga sa inyong paboritong radio station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Dahil ang mainit na kape ay mas masarap. Sabayan ng masarap na kwentuhan ng mga mainit na balita. Kape! Tan Balita. Good morning! Maabig ya kabosan at si kayo namin kapaborito. Agunatan na Sabado, Mayo 10, 2025. Welcome po muli sa programang Kape Tan Balita. Good morning, Kuya Ding. How Yes, are you? good morning. Okay lang. Salat po naman ng ating mga giliw na tagapakinig, taga-subaybay. Magandang umaga po sa inyong lahat. Minsan pa magsasama-sama po tayo mula sa mga sandaling ito hanggang alas 7. Good morning po, maabig ya kabosan at si kayo namin kapaborito. Aray managsigay tayo, aray dumaralos. Mm. Aray driver tayo, ya asa sakbay ang babangon. Maabig ya kabosan at si kayo namin. Kumusta kila? Kumunat wala kayo, maong iyaki papasan. At 10 na, Kuya Ding, Oh, nako. last day of the campaign period for the 2025 elections. Ay, manaya, nabuwas simba. Nabuwas simba, ang kapulay kampanya na buwas. Kabangon mo, Lunes na. Lunes. Agaylay pa plus si agaw, kapaborito, katon na dapat sumabay ho tayo sa bilis ng takbon ng panahon. Pero Mabilisan talaga yung pagkilos dahil kung hindi mabilis yung pagkilos mo ngayon, natila ka pila. ay, ona. Tama naman. Ay, sus, Ginoo manggod. Alam niyo ba na bumabaha ng teg 20 pesos? Ay, halatado ka. Yan o, nang bayar ka jeep o kaya ang aliw ka tindahan at walay butaw at 10 tay kwarta may. Ay, made of pakurong ko na. Diyan 3rd District, bumabaha po naman ng planggana. Oo, timba. Oo, planggana. At saka yung May hanger. yung lalagyan ng maringot. Yung basket tama. para sa labada. Pati lalaban. pitchel. Mm. Ay, sus, alam mo, maganda ang takbo na ekonomiya natin ngayon. Oo. Oo. Oo naman. Kasi maraming pera. Oo. Maraming No, perang umiikot. umiikot. May Maraming nabibigyan. Araming manlalakoy, bananakyo. Naupot, yatampol. Siyempre, daklo sa isaliw na Daklo sa totoo isaliw. na na ay, sus, perdo na 14. Pero, wala tayong magagawa dyan. Di ba? Alas 5:42 na po ang ating oras, pero ang damo ko na ilalako. Yes, oo naman. Sa halagang 20 pesos, ibebenta mo. Ilakom so boto. Oo, hindi ako naniniwala dyan. Pinoy yata tayo. Ang Pinoy, may paninindigan. Siyempre, iduro dadsika, kwandalante. Hindi ibig sabihin
ng bayar ng saliso kandidato at si Katulaso manalo. Oh, correct. That's it. Hindi porket gumastos ng malaki mananalo na. Tayo Hindi pa rin totoo ay yun. naniniwala na marami pa rin sa ating mga butante ang may prinsipyo. Oo Na naman. kahit walang natanggap pa sa isang kandidato, kung kursunada nila, yun po ang kanilang iboboto. Oo, Pinoy yata to. Mm-mm. May matatag na paninindigan. At maging yung mga kandidato din natin, Kuya Dean, hindi naman daw sila na bumibili ng boto dahil bawal yun eh. Bawal ang vote buying, bawal ang vote Vote selling. selling. Namimigay lang ng pangmeryenda. Oo. Nataon lang na gusto raw nilang mapasaya yung mga tao. Oo. Napalikot ang gano'n dahil sa bansa. Correct. Okay mga kapaborito, bago natin ituloy yung mga talakayan na yan, heto muna yung mga ulo ng ating mga balita sa araw na ito. Sa buong isang linggong pangyayari, mga kapaborito, isang miyembro ng CVO binaril sa loob ng barangay hall. Dalawang insidente ng pananakot na itala sa Sual, Pangasinan, ilang araw bago ang eleksyon. At 80 anyos na lolo natagpo ang patay. Mahigit 300,000 pesos na laga ng shabu na kumpiska mula sa isang pintor. Sa ating balitang pambansa, Kuya Ding. Sherwin sa pagkaalkalde, alok kapalit ng 30 milyon, 6 arestado. At VP Sara humarap sa DOJ probe, mga kaso pinababasura. At sa iba yung dagat naman, plano ng Israel na pinalawak na opensiba sa Gaza, umani ng pambuong mundong kritisismo. At ngayon sa detalye po naman ng ating mga balitang lokal, nakapagtala ng magkasunod na insidente ng panakot sa Sual, Pangasinan ilang araw bago ang May 12 midterm elections. Ang naturang mga panakot ay kinasangkutan umano ng maarmadong kalakihan ayon sa Facebook post ng PNP at batay nga sa ulat, pasado alas 7 ng umaga nang mangyari ang panakot sa Barangay Victoria na kung saan ay hinarang ng maarmadong kalakihan ang biktima, sinaktan at pinagbantaan ng maarmadong suspect. Pasado alas 8 naman na kinagabihan ng naturing petsa na kung saan ay bumaba ang dalawang lalaki mula sa isang pick-up truck at tinutukan ng baril ang mga CVO at senro sa Barangay Kalumbuyan. Saka mabilis na tumakas kasalukuyan nagsasagawa ng malalimang investigasyon ang mga kapulisan patungkol sa naturang insidente. Samantala, isang miyembro ng CVO binaril sa loob ng barangay hall sa barangay Pinmaludpod, Ordoneta City. Ayon sa pulisya, ang biktima ay kinilalang sa Edgar Alvaro Nosis, 58 anyos, residente ng Zone 2 ng nasabing barangay. Sa investigasyon, alas 10:20 ng maganapang insidente kung saan ayon sa witness, dumating ang dalawang di nakikilalang suspect na sakay ng isang motorsiklo sa harap ng barangay hall kung saan bumaba ang backrider at diretsong pumasok at agad na pinagbabarilang biktima. Ang biktima ay nagtamo ng multiple gunshot wounds na naging dahilan ng agarang kamatayan. Agad namang tumakas sa mga suspect. Na-recover sa crime scene ang 3 fired cartridges, 3 deformed fired bullets at isang fired bullet na mula sa kalibre 45 na baril. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng otoridad. Nasa mahigit 300,000 pesos ang halaga ng shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa bypass operation sa isang pintor sa Barangay Bacag West, Villasis, Pangasinan. Nakumpiska mula sa suspect ang 11 plastic sachet ng suspected shabu na may timbang na 50 grams at nagkakalaga ng 340,000 pesos. Ang suspect ay naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, isang wanted person na tinaguro ang top 2 most wanted sa city level na nagtago ng 3 taon ang matagumpay na naaresto na matauhan ng Dagupan City Police. Sa may barangay Bunuan sa Dagupan City, ang suspect na kilala sa alias na James ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest na inilabas noong Enero 31, 2023. Siya ay naharap sa mabibigat na kasong rape, statutory rape at 2 counts of rape,
through sexual assault. Walang inirekomendang piyansa para sa kanyang kaso. Matapos magtago ng halos 3 taon, kasulukuyan ng nasa kasudian ng Dagupan City Police ang suspect para sa kaukulang documentation at legal na proseso. Ang matagumpay na operasyon na ito ay isang patunay ng walang humpay at tapat na laban ng kapulisan sa kriminalidad, lalo na sa mga kasong may kaugnayan sa karahasan, laban sa kababaihan at kabataan. At tiniyak ng kapulisan na walang sino man ang makakatakas sa batas at mananaig ang hustisya. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Samantalay sa detalye naman ng ating mga balitang pambansa, arestado ang 6 na individual noong Mayo 8, 2025 sa isang entrapment operation ng National Bureau of Investigation. Na kung saan ang mga ito ay nag-aalok umano ng 30 million pesos para sa panalo ng isang kandidato sa pagkaalkalde sa Iba, Zambales. Kinilala ang mga naaresto na sina Ronald Ucap, Judy Abalos, Joseph Ong, Cherlyn Adriano, Ralph Edward Salas at Francis James Mapua. Ayon sa ulat, kinausap ni Abalos at Adriano si Atty. Genaro Montifalcon na tumatakbong alkalde at inalok siya ng tiyak na panalo kapalit ng malaking halaga gamit umano ang kailang koneksyon sa COMELEC o Commission on Elections. Nagpakilalang kamag-anak ng mga dating opisyal ng COMELEC, humingi ang mga suspect ng paunang bayan na 15 million pesos. Dahil sa pagdududa, agad itong iniulat ni Atty. Montifalcon sa COMELEC na agad namang nagsumiti ng reklamo sa NBI. Sa isinagawang operasyon sa isang hotel sa Quezon City, nahuli ang mga suspect matapos tanggapin ang mark money mula sa complainant. Sila ay sinampahan ng mga kasong estafa o Article 315, Usurpation of Authority, Article 177 at paglabag sa Section 28 ng Republic Act 9369 o kaya Automated Election System Law. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Nag-iwan naman ng mga paalala ang National Police sa panguna ni Police General Romel Francisco Marbil na panatilihin ang kaayusan at kaligtasan ng publiko sa araw ng halalan at manatili ring neutral sa araw na ito upang maging tutok ang mga ito sa kanilang tungkulin. Ito ay alinsunod pa rin sa mga naging panawagan ni President Bongbong Marcos Jr. na gawing malinis at maayos ang halalan ngayong taon na ito. Ani Marbil, wala lang, dalawa lang ang pangunahing misyon ng PNP kada magkaroon ng eleksyon. Una rito ay tiyaking ligtas ang mga botante at ang pangalawa naman ay ang pagpapanatili ng neutralidad ng kanilang hanay nang maiwasan ang pagiging sangkot ng mga ito sa mga away politika. Dagdag pa ng hepe, hindi dapat narito ang kapulisan para magsilbi o pagsilbihan ang interes ng politika, ngunit para pagsilbihan ang taong bayan at ang demokrasya ng bansa. Ang mga naging pahayag na ito ng hepe kasunod ng umiigting na mga political activities sa buong bansa, kasabay ng lumalaking pangamba ng publiko tungkol sa mga umano'y pagkakaroon ng kinikilingan ng ilan sa kanilang hanay. Binigyang din ni Marbil na sino ang pulis na masasangkot sa politika o magkaroon ng mga partisipasyon politikal ay agad nakakasuhan ng mga administrative cases at maaari rin itong matanggal sa serbisyo. Sa uli ay binigyang din ng hepe ang mga gampanin ng PNP para sa halalan ay ang pagtiyak na ang mga Pilipino ay makakaboto ng malaya at hindi makakaramdam ng takot. Samantala, hinimok din ni Marbil ang mga commanders at regional directors na bantayang maigi ang kanilang matauhan at agad na ipagbigay alam ang mga indikasyon ng maaring pangingialam ng mga ito sa usapin ng politika. Tiniyak rin ni Marbil sa publiko na mananatili ang kanilang hanay na nanindigan para sa pagtatanggol ng demokrasya na nakatuon sa paghatid ng mapayapa, maayos at tapat na halalan. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Humarap sa unang preliminary investigation ng Department of Justice si Vice President Sara Duterte. Pinanumpaan at personal na nilagdaan ni VP Sara ang isinumitong counter affidavit sa mga kasong inciting to sedition at grave threats kaugnay ng Cybercrime Prevention Act of 2012.
Ayon sa legal counsel ni VP Sara na si Atty. Michael Tua, mismo si VP Sara ang nagdesisyon na personal na humarap sa preliminary investigation dahil kailangan niya rin nga personal na panumpaan ang salaysay nito at lagdaan sa harap ng mga prosecutor ng Task Force Special Cases na nasa ilalim ng Office of the Prosecutor General na may hawak ng mga isinampang reklamo ng NBI. Laman ng kontrasalaysay ay ang pag-iit na basura ang mga reklamo dahil walang sapat na basihan, kalakip ang mga ebidensya para maibasura ito. Mabilis lang ang proseso na bago mag-alas 3 ng hapon ay nakalis na si VP Sara para sa isa pang aktibidad na dadaluhan. Nagugat ang reklamo laban na sa Vice Presidente sa mga live statement niya sa social media kamakailan na may pagbanta umano sa Pangulo, First Lady at House Speaker na kapag siya ay namatay ay mayroon na siyang binayarang hired killer para patayin ang mga ito. Nakatakda naman na sa May 6 ang sunod na preliminary hearing kung saan inaasang magsumiti ng NBI ng tugon sa kontrasalaysay ni VP Sara. Kape Tambalita News Recap. Tiniyak naman ng Energy Task Force Election ang handaan ng Department of Energy na magbigay ng tuloy-tuloy at maasang supply ng kuryente sa buong bansa kaugnay ng nalalapit na local and national election sa May 12. Ayon kay Energy Undersecretary Felix William Puentebella, nakaposisyon na ang mga contingency plan at tuloy-tuloy na rin ang koordinasyon ng Energy Task Force Election sa mga power producers, transmission operators at fuel providers upang matiyak ang ligtas at maayos na halalan. Kabilang sa mga ginagawang hakbang ang inspection at maintenance ng mga pasilidad ng DOE, pre-election check sa mga voting at canvassing centers at pagtiyak sa operational na uninterruptible power supply ng Commission on Election. Katuwang ng ATFE sa paganda ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor, kabilang ang Philippine Independent Power Producers Association, National Power Corporation, National Grid Corporation of the Philippines at ng iba pa. Kampante ang DOE na makakayanan nito ang inaasang mataas na demand sa kuryente bago, habang at pagkatapos ng halalan 2025. Kape Tambalita News Recap. Inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang dagdag na 2,000 pesos sa kompensasyon ng mga guro at poll workers na magsisilbi sa darating na national and local election sa Mayo 12, 2025. Ayon kay DBM Secretary Amina Pangandaman, ito ay bilang pagtuon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na itaas ang benepisyo ng mga gurong nagsisilbing tagapangalaga ng boto. Bagong honorary rates ng Electoral Board ay mga sumusunod: 12,000 mula sa dating 10,000 para sa chairperson, 11,000 mula sa dating 9,000 para sa poll clerk, 11,000 mula sa dating 9,000 para sa third member, at 8,000 mula sa dating 6,000 para sa support staff. Hinipog din ni Pangandaman ang Commission on Elections na tiyaking agad na maipagmamahagi ang mas mataas na benepisyo dito. Ang budgetary requirement para sa kabuang eleksyon ay aabot sa 7.480 billion pesos batay sa fiscal year 2025 General Appropriations Act. Tinatayang nasa 758,549 poll workers ang magsisilbi ngayong halalan. Ayon sa Election Service Reform Act at COMELEC Resolution number 10194, dapat silang tumanggap ng honoraria, travel allowance, communication allowance, meal allowance at service credit. Pinaalalahanan naman ni Vice President Sara Duterte ang publiko hinggil sa tamang pagsunod sa batas trapiko para makaiwas sa anumang uri ng aksidente sa kalsada. Ginawa ng Presidente ang panawagan kasunod naman na itatalang pagtaas ang bilang ng mga aksidente sa kalsada na kinasasangkutan ng motor vehicles, particular na nang nangyari sa SETEX at NAIA. Ang mensahe na ito ay para sa Land Transportation Safety Month kung saan iginiit ng Vice Presidente na kailangan
na matulungan ng mga motorista, pribadong sektor at gobyerno para matiyak ang kaligtasan ng mga motorista. Ayon kay VP Sara, ang road safety ay hindi lang trabaho ng mga enforcer sa kalsada. Nanawagan rin ito sa mga pribadong sektor na tiyaking nasa maayos na kondisyon ang kanilang mga drivers at sumailalim sa matinding training at seminar. Batay sa datos, aabot na sa 11,000 Filipinos ang nasawi noong taong 2021 dahil sa mga aksidente sa kalsada. Karamihan sa mga ito ay mga pedestrians, motorists, bicyclists, at tricycle passengers na kadalasang may edad na 15 hanggang 19 anyos. Kape, Tambalita, News Recap. News 2 minuto bago sumapit ang alas 6 sa detalye naman ng ating balita mula sa ibayong dagat. Umani ng pambuong mundong kritisismo ang Israel patungkol sa planong expanded Gaza offensive. Ito'y matapos sa ahiyag noong Martes ng Israel Prime Minister na pulbusin ang Palestinian territory. Nanawagan ang Israel sa libu-libong reservists para sa planong pinalawak na opensiba sa Gaza na magresulta na masakop ang Palestinian territory. Si European Union top diplomat Kalyas noong Martes ay nagsabi sa kanyang Israeli counterpart sa kanyang panawagan ng sitwasyon ay hindi dapat manatili at hiniling ang pagbabalik ng tulong sa Gaza na kung saan ay nagkakaroon na ng tagutom. Matatandang nagsimulang digmaan matapos ang pag-atake ng Hamas sa Israel noong October 7, 2023. Samantalay sa larangan naman ng palakasan, kumonekta ang token tech sa tropang 5G sa kanilang ikalawang sunod na panalo matapos pasabugin ang Terra Firma 110-74 sa Season 49 PB Philippine Cup kahapon sa PhilSports Arena sa Pasig City. Mula sa 0-3 panimula ay pinaganda ng tropang 5G ang kailang baraha sa 2-3. Laglag ang jeep sa panglibang dikit na kamalasan para sa 1-5 na marka. Tumipa si Calvin Oftana ng 22 points at 19 at 12 markers sina Poy Erom at Raymond Batak. Ayon sa pagkakasunod, kaagad kinuha ng tropang 5G ang 29-13 abante sa first period. Tuluyan ng bumigay ang jeep sa halftime 35-51. Inilista ng Tokan Tex ang isang 32-point lead 82-50 galing sa jumper ni Iram sa huling 2 minuto 53 segundo sa third quarter. Mula rito ay hindi na nakalapit ang Terra Firma na nakahugot kina Louis Sanggalang at Mark Nonoy ng tig 16 na puntos. Ganap ng alas 6 ang ating oras sa Umpawel, Sukapetan Balita, Kasumpaan Labat, Napigaran, Paimano. ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang
CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang takutin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo at balay sunido ma. Napagmong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, putusan ni ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, igogobi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjatsual. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. 8 minuto makalipas po ang alas 6 ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Kape, Tan Tan, Balita. Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Sabado sa pamamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir June, good morning po. Yes, good morning din naman. At narito naman ang pagkaya ng ating panahon sa araw po ng Sabado, Amayo Gis. Sa ngayon, nakakapito pa rin ang ating easterlies na umiiral sa ating bansa. Dahil dyan, ang buong lalawigan ng Pangasinan, partikular ang Dagupan City, ay patuloy na bahagyang maulap na kalangitan na may puno-punong pangulan. Nagkiba na rin dyan yung thunderstorm na umiira lalong-lalo na sa dagong hapon o di namang kaya sa gabi. Wala tayong gale warning na nakataas sa anong bahagi ng bansa, so sa ating mga mangisda ay malaya po silang kumalahon. Ang ating agwas ng temperatura ay naglalaro sa 25 hanggang 34 degrees Celsius at ang ating init factor o yung damang init ay nasa 42 degrees Celsius. Ang araw naman po ay sumikat kaninang 5:30 ng umaga at lulubog naman mamayang 6:20 ng dakong hapon. Yan muna lagay ng ating panahon ng tagapagulat. June Soriano, magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat, Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Amputang minsan siya kapaborito, pero nanagunuyan, walay uran. Di malikat tayo, no? Unuuran, pero masalimot minsan siya. Nga 1 week laya, halos kada nga rin unuran. Oo. Kung gaano kainit ang ating panahon, lagi masakyaw sa boses ko. Kung gaano kainit ang panahon, sing-init din ng politika. Nako. Oo naman. Iyo po, yun ay ng pisingan nyo. Kwandalante, eray, kandidato tayo. Good morning po sa lahat po ng mga kandidato natin. Alam May po the namin, best candidate win. Oh, and good luck sa lahat na. Sa lahat, Good luck. And alam po namin, lahat kayo gusto nyo syempre na matanggap sa inyong aplikasyon para maglingkod sa publiko, maglingkod sa ating bansa. And hindi iyon biro, Kuya Ding. Tama yun. Hindi biro ang pagsisilbi sa gobyerno at hindi rin biro ang ginagawang pangangampanya ngayon ng ating mga kandidato. Kaya kung halimbawa pumunta sila dyan sa inyo, harapin din po natin sila ng maayos at mabuti, mga kapaborito. Kapwa ho natin mga Pinoy ang mga yan at iisa lang gusto nila, maglingkod. Yun Sana ganun nga. Sana ganun nga nila. talaga yung layunin ng bawat kandidato ang manilbihan sa taong bayan. Oo, at isa din ang hangarin ng mga butante. Sana nga manalo kayo lahat. Kaya lang, meron lang isang mananalo sa pagka-mayor, governor, vice mayor, vice governor, sa board members, may bilang lang May po. bilang lang na Oo. dapat. Oo. Kaya, Katon walay ulaman, singa wala ko abong na timing ya wala ray arama unliber. Iya kandidato sa ibaba kaya ng pasya yun. O di no, may singa pampalubag lumot. No, lalo na no singa kabat ko may kandidato sa ibaga. Oy, wadyala ray sigurado.
Alam mo, pampa-good vibes yun. Pampalakas ng loob yun. Mm. Oo. Alam mo kasi, kailangan magbigay din tayo ng inspirasyon sa kanila, Kuya Ding. Kasi kapag inspired yung mga yan, syempre, makapaglilingkod ng maayos. At sana tayong mga butante, si katayuran butante, aliwan sa may una sa tilabat at sa may iter daw pakurong kasi wala ramay agmut ang iter which is wrong. Di ba? No agila ba ibo no ang iter talaga ni at pakanunong yut sa tingin po ninyo hindi naman siya karapat dapat subit ag ibubuto pero nantay mo ya okay tanay ag man ibabagay okay tanay pero ag ang iter hindi ganoon dapat. Oo, pero kin manluluroy mairak mura rami arom. Maybe. Oo. And eto nga, nako, usong-uso ngayon yung word na tell me. Tell me. Pigara kayo dyan, tell me. Alam mo ba, Kuya Ding, na eto yung kwentuhan dyan sa mga kanto-kanto, sa mga araramay mansisimpok. Mansisimpok. Manchichika. Alam mo kuminsan kasi, alam mo Kuya Ding, sabi nga, nakapagre-relax yun sa isang tao yung nakikipagkwentuhan. Oo. At tapos sinasabayan mo pa ng paghigop ng kape. Parang itong ginagawa natin. Kaya lang nagprograma tayo, mamaya na lang yung kape. Oo nga dapat may kasabay na kape. Masarap. Kaya nga sumikat ngayon yung mga may negosyo na cafeteria. Oo, yung mga coffee shop. Kasi alam mo Kuya Ding, sa ngayon, wag lang tayo yung puro trabaho, puro na lang yung bang problema ba lahat? Lahat naman tayo may problema. Mas maganda pagka minsan yung nakakapag-relax sa rin. Sa amin nga isang Kuya coffee Ding. shop, diba? Alam mo sa amin Kuya Ding, halos lahat naman nandun sa amin nagtatrabaho. Oo. At yung hindi man nagtatrabaho sa isang kumpanya o isang opisina o hindi nandun sa bahay, nagtatrabaho pa rin yan. Mas mahirap nga. Kanya-kanya nga lang yung inaatupag araw-araw. At dapat may oras ka talaga na yung bang makipagkwentuhan. Una sa pamilya mo, pangalawa sa mga kamag-anak mo, and then sa kaibigan. Yung bang magkwentuhan kayo na tapos may kasamang tawanan, maya't maya pinagkukwentuhan nyo yung problema tapos tatawa na lang, yung iba iiyak. Kasi sa ganun pala, nakapagbibigay, yung bang nagkakapalitan kayo ng idea. Oo. At na ibubusngaw mo, may wadya loob mo. Kaya usong-uso ngayon ang salitang tell me. Katon wala, anto may babagam? Nibusngaw may walad loob. Aram-arom, ibusngaw da, ingungo da. Arom. Ibus nga da ingo da sa coordinator. Agdaran ni lista. Meron ako napanood ng Pangasinan may napanood ako sa Reels. Oo. Inturo Candelaria Candila. Inturo Candelaria Candila kumon at sarararaya. Para sa ayan Candila para sa may coordinator. Inlista day ngaran pero agad lista labat ang nainduro. Wala mo't iramay coordinator sa ilalon yan iter primero sa balita is 500. Sa Simabi 150. Ay, grabe, balog sukupit. Pag ganun, kung totoo yun kung totoo yun. Wala mo may kin, wala real si ano nang kuya. Pigara kidya. Ay siya mira kami kanto. May amira. Sa kanto may dawit na papel manlilista. Ngari manlilista. Amaya may kay manaya. Agyo nakukup ang garo ta iasuyo. Excuse me sa mga kumakain. Balat na. Ayaw dala. Balat na. Say arum balat. Walang kimatok. Ako po, 5 ra kami dyan. Kantong tampo. Lagdan ni baga. Andi si kami may mangkukulikta na pautang. Uy, pero meron akong na-obserbahan. Ako mismo Ako mismo Kuya Ding na-obserbahan ko. Merong isa kasing bahay na talagang kahit anong oras agaylay irap mo untawag demand kasi nakasara, may gate, tapos may sarado pa yung bahay, yung pintuan.
Alam mo, kahit anong oras, ang gano'n mambilbilagat kala, Agda na rengal. ang gabi manlukas. Mm. Manlikat ka ba, yan o, arawi ka nila, ba, laon mo man yan, aman na abungat, akalukas. Sabon mo. Oo, pero kung minsan, kahit na nakabukas yan, mamim, piga-piga kang batang tangan mo may gate, bago rampaway. Ampaway, Pero nata, nanlima kay Akalukas. Oh, waman The gate and the door is widely open. Oh, hindi, nakasara siya, pero may tao doon sa harap mismo. Oo. Singa na i-imagine ko tanya, aglaanggan makalirap. Makakaugip la siguro, pero ito tepel to taaglapigan. Paano makaugip? At ang labas sa ayuda ang aga makala. Oo, katun. Di ba? Oo, dakil ni apuyat natin. Pero dakil sa napupuyat yan talaga natin. Pero kina, wala rin. Di man si kami. Mapandan. Nun saman kung dari totoo akin, unya, ini malulutay. Nun saman, unyaran pizza mga 5 days before, even 6 days before, ay amay-amay la, ang babangan, wala ignore noodles, kape. Anta wala ikiyon, istorya na mong labat, ako anta, how to it is, kasi wala mang kuni kalye di man si kami. Kalye, diyan mapandan, ya, mga 3 days before election, 4 days before election, wala may kalye, ya di magkanto ininan dalay kratula. Say akakarga magkratula kuno, egg no entry. Egg no entry. Kasi nanulara inol. Apur garara ignore. Katuna ang dalabay, no entry. Aglaro na buli, ignore din Ay, siya. sana makarating ang itlog dito. Kailangan namin ng itlog. Hindi, maatap natin niya to, Pero natan maatap. Oo. Hindi, intindihin natin sila. Bakit ka mo, Kuya Ding? Kasi may limit lang naman kasi ang gagastusin ng mga kandidato. Hindi pwede silang sumobra dyan. Dahil madidisqualified sila kung nanalo. Kasi, yung doon kung sa legal. Pero alam naman natin na yung sinasabi ng COMELEC na limitasyon, ako naman yun. Hindi naman talaga nasusunod yun. Pero, may kalye yun. Anto may barangay yung baluni. Wala kali. Kasi kung may hindi akin kanta ako labilan may kali. Di man kinama na kali ay kung to. At tanang 2022 election stand, pigay agaw ni antis na eleksyon ininan day kratulatan. Egg no entry. 2023 at 2022 elections man. Pero ngayon wala. Ang gapo. Anti babaga na please. Kaplanggana mo. Kaplanggana. Oo, meron akong kilala, Kuya Ding. Akapigara lang timba. Small, mula sa maliit hanggang malaki. May pananginan na... Mahirap tawa-tawa na planggana. Ang mantay pangiliran mo. Oo. Ay, pero ano yan, maraming magagamit niyan. Kasi mamauran lang. Ang torturlaran. Wala yung tortur dito. Ay, walang torturabong. Isalur mo man. Oo. May paraan din yun. Good idea. Mag-exchange kayo ng kapitbahay mo. Kung nakarami siya ng itlog, ikaw nakarami ka ng planggana, magkwintahan kayo. Isarap ko pa yan. Anto naman, may barter. Mag-barter kayong dalawa. Palitan na, di ba? Ay, nako. Alam mo, Kuya Ding, yung munting kasiyahan naman ng ating mga kababayan yan eh. Parang katuwaan lang naman katuwaan lang naman yan. At saka alam mo, alam din ng COMELEC yan. Kuya Ding, na hindi porket namigay si kandidato, halimbawa namigay nga, at meron talaga. Ano naman yan kasi, yung alam naman nila, hindi na rin considered as vote buying yun. Diba? Kasi, alam mo, yung 20 maliban na lang kung yung talagang ibinibigay malakihan, that's it. Pero naniniwala tayo na marami pa rin mga butante na kahit 1,000 pa ang tanggapin yan, kahit tumanggap pa yan ng bigas, ano pa man dyan, pag ayaw kang iboto, hindi ka iboboto. Yung hindi nagbigay na alam nila
na tapat sa serbisyo, yun po ang kanilang iboboto. Oo, and ang COMELEC naman natin, Kuya Ding, nandiyan nakabantay. Siyempre, pag may reklamo, meron silang a-actionan. Pero pag walang reklamo, wala. At saka, di ba may mga balita nga na may nagsumbong na mismo, di ba dyan sa 6th District? 6th District, na merong vote buying. Tama kailangan, yan. madali, yung Something like 3,000, 3 bayan yung binanggit. Oo, Kay voter. kailangan may ebidensya din yan. Meron tayong ilalabas. Actually, pinaabot yan sa PNP saka sa COMELEC chairman mismo. Oo. Dito naman sa atin may katarungan. Naniniwala tayo na may katarungan sa atin. And yan, nako, ulitin natin sa mga kandidato natin. Good luck po mga sir, mga madam. And Ara may mambubunog na bulas. Singa dita na mapandan, wala rin may bagaya. Nambunog irebulas, unyaran barangay, ang iter ira na 5 kilos. Akit agsi mabidjad baluling kung dara may arumat. At sa ikwan ko, siguro, jad abunog ganda nandurumaran barangay, ang gano aglarabutan ng baluling analo lara. Ano rin umman siguro. Agdala na, walay kandidat siguro, iyag tula na kaukulay, buto na taga baluling kung kuman. Ande, paano, walay sakinin banda tuman? At ande, alagar ka, say walang isip ko mo sa sakoy, impano manriripak nira para baluling, ya mas dakil ito na taga baluling. O kaya naman, baka sabihin nila, alagditan tawad tayo ding akiyo. Ay, sus Ginoo. Ayun sa aramay kaya na panunot labat, aramay supporters na kandidato kasi wala ramay kandidato tan. Ya aramay supporters da sa balita nga lara kini. Mampapainitan ira. Relax lang, kalma lang, mga kapaborito. Nobilbilang aray. Kasi ang mainit yung mga supporters talaga. Totoo yun. Kaya, nako, kalma lang mga kapaborito. Relax lang. Matatapos ang eleksyon. Matatapos na ito sa 12. Di ba? Sa araw ng paghatol. And sa May 12, mga kapaborito, before yan pala, hanggang 11:59 mamayang gabi ang kampanya na lang. Katun iyo po dalay ng pisinganda, iray candidate po natin, yung mga aplikante ho para sa posisyon sa gobyerno ho natin. And tayo din sa 12 naman po, May 12, maging maaga ho tayo. Mag-uumpisa ang butuan, Kuya Di, alas 5. Yung early voting is 5 to 7. Sana nga mangyari yan, Kuya Di. Bakit ka mo, nung last election, sinabi nila na maaga. Hindi ko ma-recall kung eksakto alas 5 din or alas 6 nun. Parang alas 6 ka. Last, pero hindi nangyari yun. May mga wala ra arom asabay iran lima diskulahan nga pulang lamang iraram nga pumo ni rararamay jay aramay teacher full workers. Yan. And sana nga mangyari yung alas 5. Alam mo kasi pwedeng bagamat holiday sa May 12. Holiday. Diniklara nga holiday yan. Syempre lahat gusto nila matapos agad. Yung maaga sila kasi hanggang 7 naman pinahabang yun, di ba? Hanggang 7 doon hanggang alas 3 lang. Tama. Tapos naging alas 5. Ngayon, alas 7 ng gabi. Alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Ilang oras yun, Kuya Di? 7 to 7 is 14 hours. 14 hours. 14 hours yun. 14 hours. 5 a.m. to 7 p.m. Di ba? Ang haba. And sigurado, ang haba-haba din ng pila niyan. Kasi yung clustering lalong binawasan pinagsama-sama talaga nila yan para sa ganon maging doon sa eskwelahan na ito may bilang lang isang presinto. Para hindi masyadong kalat-kalat kaya sigurado mahaba ang pila and sana alam na ho natin ngayon yung kung saan tayo yung precinct number natin. Saka yung mga botante kung gaano yung pagtatyaga natin sa pagpila ngayong panahon ng campaign period ay magtiis din tayo sa pagpila pagdating ng eleksyon. May priority lane na ang mga senior. PWDs, yung mga buntis, yan. And duko yan tayo, pasensya tayo. Noong buto tayo, tani amputang so panaon tayo. Katulad na bago tayo umbuto, mas maong manamos tayo para presko. Dapat angan ka, busog ang iyong tiyan, and dapat yung bang
Raka-ready rin ang katawan mo. Hindi ka inaantok para sa gano'n maiwasan yung pakikipag-away. Kasi kapag kulang ka sa tulog, gutom ka pa, tapos ang haba-haba ng pila, tapos mainit pa ang panahon, ay maganggano kan unsyudot. Tama yun. Kaya kailangan sa mga panahon na yon, mga kapaborito sa pagboto, dapat kumbaga preparado tayo, isip, katawan natin, at magpasensyahan. Yung linya, irespeto ho natin, mga kapaborito. At tayo man tutulakan. Makaboto tayo makaboto. And panatilihin nating malinis at maayos yung mangyayaring halalan. Magtulungan ho tayo, mga kapaborito. Etong botohan na ito, tayo din na mga Pinoy lang ang boboto. Tayo din. At sana pagkatapos ng eleksyon na ito, hindi na mangyari yung mga nakaraang eleksyon na kesyo nagkaroon ng dayaan. Di ba? Yan ang dahilan kung bakit dinisqualify ng COMELEC yung Smartmatic allegedly dahil doon sa nangyaring mga dayan sa nakalipas na mga eleksyon. Kaya dapat maging vigilant ang bawat isa sa atin. Kaya bago na ngayon, hindi na Smartmatic yung Mero. Mero systems. Sana yung Mero systems wala nang meron. Merong mga gagawing proseso bago umpisahan sa isang presinto yung gagawing botohan. At nandyan lahat ng mga kailangan nakabantay para ma-check yung machine na yon na gagamitin na talagang walang nakalagay doon na ano pa man. And ngayon, makikita na nga kasi, meron siyang monitor doon na after mo mag-shades, magboto, makikita mo doon sa monitor kung yung bang mga ibinoto mo, yun tama yung lumabas. At i-check ko natin. In case na may problema, in case na meron tayong makikitang number na hindi tama, agad nating ireklamo. Doon sa mismo sa loob at magsabi tayo ng maayos. Halimbawa, meron kang kandidato na talagang gustong-gusto mo siyang manalo. Alam mo na talaga, yun yung number niya. Tapos, hindi lumabas yung number na yon na ibinoto mo, pwede mong ireklamo. And heto pa po, mga kababayan. Maganda yun. Maganda yung ganong sistema. At heto pa, i-share lang natin, Kuya Ding, yung do's and don'ts sa mga polling areas. I-share lang po namin. Ito ay isang paalala lang, mga kapaborito. Be sure that you are registered voter. Yan. Oo naman. Baka hindi ka pala bumoto ng 2 beses na magkasunod. Although meron yun, meron yung mga meron yung mga ilan na bagamat hindi sila nakaboto ng 2 beses, nandun pa rin yung kanilang kanilang pangalan. Pero yun ang utos ng COMELEC na pagka 2 beses na hindi nakaboto, you have to verify. Di ba? And ngayon, pwede mo naman i-verify online. Meron na ngayon yung online ng COMELEC para malaman mo kung sa areas ka or active or inactive ka. Pangalawa, prepare your list para sa mga iboboto mong candidates. Tama yun, Kuya Din, para hindi ka magtagal na. Kumbaga, nujad Pangasinan, manggawa kalay kudigom, tapen walay sakalon mo. Di ba? O kopyaan, di ba? Upon receipt of your ballot, check the presence of any markings or if the ballot is torn or smudged. Ayan, iwasan natin dapat maayos pa rin, mga kapaborito. Use only marking pen provided by the COMELEC in accomplishing and shading the ballot. Follow proper shading. Ayusin ho natin, mga kapaborito. Cover para hindi masayang yung boto natin. Cover the ballot with the ballot secrecy folder while accomplishing it, sabi nga niya. Review your voter's receipt and deposit the same to the VVPAT. Voter verified paper audit trail receptacle. Yun. Yung sinasabi natin kanina. And don'ts naman. Eto, wag natin daw kusukitin yung ballot. Don't tamper the security codes and timing marks of the ballot. Don't erase any printing from the ballot or put any distinguishing mark on the ballot. Don't speak with anyone other than the electoral board. Halimbawa may problema ka, doon ka pumunta. Doon sa tamang tao na kailangan mong kung ano man yung reklamo mo.
wag din yung sobra ang iboboto dahil hindi siya makakount. Don't take photos or videos of your ballot and the voter's receipt. Bawal yon. Don't bring the ballot, ballot secrecy folder, and marking pen outside the polling place. Yan, mga kapaborito. Nag-remind lang ho tayo para alam ho natin yung ating mga gagawin. Walang masama. Sabi nga, Mas maganda nga yun na malaman ho natin yung kung ano po yung ating mga gagawin pagdating sa presinto. Oo. And kung ano man yung rules na hindi lalabag sa karapatan natin, mga kapaborito, sumunod ho tayo. Dahil sigurado may ipapatupad dyan rules and regulations. Tumupad, lahat po tayo tuparin mga natin. alituntunin sa pagboto. Para maging mapayapa at malinis ang ating halalan. Kasi hindi lang ng mga kapulisan ang may pananagutan para mag-maintain ng peace and order. Sama-sama tayo. Tayong lahat. Alalahanin ho natin, mga kapaborito. It's a concerted effort ng upang sa ganun ay magkaroon po naman ng maayos at mapayapang halalan. Oo, alalahanin natin, mga kapaborito. Tayo din. Tayo din ang mga Pinoy. Sabi nga nila, at the end of the day, kung sino man yung manalo, ang importante ay yung talagang maninilbihan sa taong bayan. Magbabalik po ang Kapetan Balita makalipas po ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na dyan na, mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan Caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuelio po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuelio at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan
mukha ang serbisyo. Di ka na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Jad Dagupan, walay saksakay radio station, ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Well, walang tila na 39 minutos kasumpalan alas 6. Tuloy-tuloy tayo nil sa yung programa na Kapetan Balita. Still, ni paakar nil sa eleksyon yagawaan no agaw na Lunes sa publiko at nakaukulan niya extra vigilant manlapod sayan agaw yang gaad early morning na sa may election day. Kabay ito di baga may masaksakbay may kabusan na Lunes nuiner sa vote buying at ibabagan vote buying at rampant urong sa Commission on Elections in kuan ng Comelec Chairman George Garcia ng Karuman. Iya mostly sa crucial period na sa election season, iya sa manipag i-monitor na publiko at amay duwaran agaw antis na eleksyon o early hours antis yaman lukas sa presinto no Mayo 12. At unong sa Comelec lang aman sa may nagagawan talaga sa may saliwan atan may grabe laya pakurong. May samputlaya kurang tapan dyan untan at makapansaliw na boto at sara may mansasaliw. Which is true, di ba? And mga kapaborito, ayan, ang kapulisan naman po natin ay nanawagan na panatilihin natin makipag-cooperate sa kampanya laban sa krimen. At tulong-tulong tayo sa pagpapanatili sa kapayapaan at kaayusan sa gagawin ho nating botohan. And yun nga, base sa pahayag ng ating PNP Provincial Director ng Pangasinan, si Police Colonel Rollifer Kapukian, sabi nga niya, sa bawat polling precinct ay merong itinalagang 2 pulis. At maliban dyan, meron... Tama, dahil nagkaroon ng... meron yung araw nagkaroon ng scent of ceremony para sa mga magbabantay ng mga kapulisan. And 2,000 plus yan, Kuya Ding, na mga kapulisan natin. Para i-maintain ang peace and order. Oo, sa mga polling areas. Maliban dyan, ang iba pang mga pulis natin ay nakabantay din po sa iba't iba pang lugar sa ating lalawigan. Siyempre, baka may manamantala. Kasi busy tayo lahat, di ba, sa eleksyon. Baka may manamantala, kaya bantay sarado din yung ating mga entries and yung palabas at papasok ng ating lalawigan. And maliban dyan, tuloy-tuloy din ang kampanya ng ating kapulisan laban sa illegal na droga. Hindi porket election, mag-i-stop daw sila doon. Hindi. Tuloy-tuloy pa rin. Lalo na ngayon na sunod-sunod po naman yung malalaking halaga ng shabu ang nakukumpiska ng ating mga kapulisan sa iba't ibang lugar dito sa Pangasinan sa mga isinasagawang drug by bust operation. And tulong-tulong tayo. Nakakalungkot nga dahil noon parang talagang humina na yung problema sa illegal na droga, pero ngayon ay tila lumalakas na naman.
at maging ng ating mga kapulisan, maging ng ating mga otoridad, ay aminado po naman ang problema sa illegal na droga ay nandyan pa rin at tila nga lumalakas. Oo, kaya pinalalakas din nila yung kanilang puwersa sa tulong ng komunidad. Komunidad, yes. Kaya mayroong mga naaresto, may mga nakukumpiska. Kaya mga kapaborito, manatili tayong panatag at payapa. And syempre, yung pananalangin number 1 yan, Kuya Ding. Alas 6:42 na po ang ating oras. At ano pa yung sinasabi mo, Kuya Ding, kanina? Balibalin pantungtungan, kuwan mo. Wala. Ay, isingit tilabat. Wala may king kasi. Wala may pimaway balita. Iyan, nalapo sa Philippine Statistics Authority. Yan at ibabaga. Iyabalbalag ya bilang. It's 18.9. Almost 19 million. Ibabagan graduate na high school, tan senior high school, at ibabagay functionally illiterate. Are-arom at makabasa, are-arom, naiirapan niya mambasa, o di ara may makabasa balot, di could not comprehend, agda natatalusan may babasa unda. Although, may bilang at nilinaw na sa DepEd, atan at something overstated. Exaggerated may bilang lapod aman niya bilang kuno 18.9, that is from 10 years old to 64 years old si babagara. Then ni paagaran saya wala may wala may alternative learning system kan makahabol ara may singa labay may makasum may ALS. Pero natan balo ya ay sa may ikukulamot nan may request nan Senador Sherwin Gatchalian sa DepEd yan iner sa DepEd at dapat kuno man create na sa may alternative learning comprehension. So sa ilabay ito ni ibaga wala mo something it's ALS pero ara may makabasa nahihirapan niya mambasa. Ara may makabasa, agda natatalusan, which is, singa, may masyadong magulo. Siyempre, nung manaaral ka, amay panaaral, amay pakatalos, I guess, that will go hand in hand. Yan, mambabasa ka, tatalusan mo, aliwan sa may, antam mabasaan, pero, ang muna talusan, singa, aliw diwa mo taiba gaya, something degrading ni ibabagam balbalog ya porsyento na sari Pilipino at bobo kanto aliduan din di ba? So anti problema saya impano sa may educational system timot at walay problema. Correct. Di ba? Kaya siguro dapat tutukan yung mga problemang yan, di ba? Kasi after nitong election, kababaeng. After kababaeng election, sa Pinoy noontan. After election, kuha na naman pasukan na naman. Magre-ready na rin yung mga teachers natin. Tama yun. Kaya, eto, tulong-tulong din ho tayo tungkol sa bagay na yan. And sa banda ng ating mga opisyal ng gobyerno natin, hindi naman sila tumitigil na naghanap ng solusyon. Pero sa dami na ng inilatag, noon pa man. Noon pa man. Heto, kada merong bagong upo, heto, puro bago. Alam natin, nag-iisip ng solusyon. Pero baka sa dami na, nagkakaroon na ng... Hindi na rin parang nagkakaroon na rin ng kontradiksyon. Kaya siguro, dapat pagtuunan na natin ng bansin yung talagang magiging solusyon at mag-stick tayo doon. Wag lang yung... kasi kagaya sa batas natin, ang dami-dami, magkakasalungat kung minsan. And sabi ng ganito, ganyan, di ba? Puro lahat may rason. Kaya sa atin naman, sa atin na mga magulang, kung alam naman natin na yung kakayanan ng ating mga anak. And kung halimbawa, dito siya mahina, wag lang natin siyang iasa sa mga teacher din. Kasi with that figure, sabihin na natin na masyadong mataas yung sinasabi ng PSA, pero sabihin natin kahit kalahati lang, nakakalungkot isipin na sa ngayon, pagdating ng graduation, lahat halos ng mga estudyante, mas marami yung with honors kaysa walang honor.
Pero bakit lumalabas na maraming hindi nakakaintindi? Doon sa hirap magbasa o kung makabasa man ay hirap na maintindihan yung kanilang pinag-aralan. Di ba? So parang hindi maganda. Siya nga pala, binabati natin ng text, tawag ng tawag. Good morning, maabigya kabusan at si Jerome Balisteros sa Antinorio. Dita na Barangay Purtik, Bali na Bugalyon, ibabaga to jay. Siyempre, kumon tamanalo, tay ibabaga ya congressman, ya kandidato to. Good luck. Tulad po na nasabi natin kanina, good luck sa lahat na lang ng mga kandidato. Good morning pala sa mga tagapakinig ho natin dyan sa may Bunuan Bukig. Gandang morning po sa inyong lahat. Dito si kami, dyan bagong baryo. Maabigyan ka ba sanad si kayo namin? And syempre, yung mga tagapakinig ho natin dyan sa may Bunuan Binlok. Yan. Good morning yan po. Sa Barangay Baluling. Maabig mutya kabusan. Tanamin la, yasaray dumaranggal. Anus labat. Taimpano ang sabire pakurong sa nagaw. Maraming napapangiti niyan. Yung pakurong na yan. Word for the day, pakurong. Xiaomi, kantulala mo. Pero wala may kwandaya. Kini, wala may ay good morning manaya udsiken. Maki mapalakapak Suryano ditan at Barangay Jimenez balim na mapandan. Tasay kwanto agkala alagar na say pakurong. Impanos jad kakaalagar mo ipakurong say juwam kurong inda ka to. Sus, Ginoo, manggod. Ano ba yan? Okay. Ay, sus, Ginoo, manggod. Ay, ngayong buwan ng Mayo, Kuya Ding, Month of the Ocean, sabi ng BIFAR. Ay, ganon. And alam mo, Kuya Ding, ikinakampanya yan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na malaki ang maitutulong ng ating karagatan. Tama yung sa Tagalog. Ang ating karagatan sa climate change. Kaya dapat alagaan natin mabuti yan. Huwag na hindi yan tapunan ng basura. Oo naman. Diba? Hindi yan tapunan ng basura. Kaya yung mga nagtatapon ng kanilang basura sa ating karagatan, idalumyo od autoridad. Kasi kailangan sa atin, dito sa Pangasinan, number 1 niya, pinagkakakitaan yan. Pinagkukunan ng ikabubuhay ng ating mga kababayan. Marami sa ating mga kabayan ang mangingisda. Alam mo, Kuya Ding, ramdam na ramdam ko yan kasi taga-Bunuan ako. Alam mo ba na noon, nung wala pa yung seawall doon sa amin, Kuya Ding, doon sa tapat ng bahay ko, kasi malapit ako sa dagat, yung bahay namin. Ngayon, doon, dimanda ipapark, irararamay, baluto. Alam mo ba na natutuwa ka dahil kahit ipapark lang nila yung baluto nila doon, pag marami silang huling isda, binibigyan ka. Binibigyan kami. Libre kami ng ulam, Kuya Ding. Maganda talaga yung nainirahan sa tabing dagat alam mo ba, maraming mga mangisda. Biruin mo, ang puhunan mo dyan is, syempre, kailangan walay balutom. Walay gasolina to. Tapos syempre, wala rin tutuom yung mga mangingisda. At yan ay libre yan. Ang gano araw ay managkalukor. Wala rin managkalukor, di ba? Wala ipalagdan amay ikot, balbalog. Insan na sabi kabosan, pantutulungan dan guyuran. Di ba? Sirala. Sirala. Di ba? Ang saya-saya. Kaya, sariwa pa. Kaya tulong-tulong tayo mga kapaborito. Kasi pagkaminsan yung, meron mga ruby yung mga nakatricycle, nakagarong, nagbebenta. Pagkaminsan, doon sa amin, ilan yung nagbebenta. Kaya lang pagkaminsan, makikita mo yung isdang kanilang tinitinda. Kasi nga may kinmula, pigaagaw lang na ugip, may sira. Ang balangalay mata to. Ay, sus, Ginoo. And dapat tariwa. And ararami man nag-agamang mat. Correct. Yun yung itinutorta ko yan. Masarap yun. And sa mga vendor ho natin, sa mga nagtitinda. Ay, imbaga mo sa may vendor. May imbanag labi. Labin sakay. Sinala pagkapilya. Alas uso pasado mo nilabad. Intagar ko may anak ko si Bridge. Latatani ang kapipangan, manalita yulay ingkalot ni Bangos. 5 kami.
Amin niya man nagkalot na bagos ang kapulila ko ra. Ay, naupo la. Naupot. Ay. Asa bayan naupot. Oo. Kasi makwartari ito to. Oo. Mga inumay, naupo natin sulakom. Pati lechon manok naupot. Ay, sus, Ginoo, agad. Di ang saya-saya pag Oo. ganun. Masaya ang mga Malikot rin. negosyante Oo. natin. Masaya ang mga people of the Philippines. Dahil dyan sa mga pakurong. Wala may pimila, istorya unda. Kapangawa to sa kwanto bali-bali ay inaani. Wala na lechon manok. Wala ni Alfonso katulong. Ay, sus, Ginoo. Oo, tsaka ang sarap ng kainan kasi yung isang buong pamilya magsasama-sama. Niya lechon manok. Di ba, Manlika Ira? Magsama-sama sa pagkain. Di ba? Kaya, sus, Ginoo, enjoy na lang natin. Alas 6:52 na po ang ating oras. Ang bilis ng oras. Wala mo tira may babagay. Arang ko ay pakurong ay tapakurong to. Pero ang kubalat iboto ka. Wala si Kata. Alam naman nila. Alam naman nila yan. Pati yung mga kandidato natin, alam din nila yan. And talagang ganyan. Ikaw pa rin ang masusunod. Oo, tama. Oo, alam mo, ito yung dyan tayo nagkakapantay-pantay lahat. Mayaman, mahirap. Di ba? Tigisa tayong boto. Oo, tigisa ng boto. Dapat magamit natin yan ng tama. Di ba? And yun, hindi tayo nagsasawang magpaalala, maging maagaw tayo sa pagboto sa araw ng Lunes, May 12. Kasi babalik tayo sa ating programa, May 17 na. Di ba? Every Saturday ang Kape at ang Balita. Pero ang Radyo Pangasinan, meron tayo may special coverage, Kuya Ding. Yeah, by 12 ba yan? Itong araw ng Lunes. And pwede kayong mag-share ng inyong mga kung ano yung mga sitwasyon nyo. Mag-chat, mag-text. Pwede ninyong ipamahagi sa ating himpilan nang upang sa ganon ay malaman din ng iba pa nating mga tagapakinig, yung mga viewers po natin. And syempre, malalaman nyo din sa istasyon na ito kung sino yung mga mananalo. Yung mga nanalo. Pero alam mo, meron tayong mga na wala silang kaproblema ngayon dahil wala silang kalaban Dito sa Pangasinan, di ba, merong mga walang kalaban? Meron sa Nacinto. Sa Nacinto, walang kalaban si Mayor Leo de Vera. Si dyan sa may San Fabian, si Mayura Marlene, wala rin. Ay, wala rin siya. Wala rin siyang kalaban. Oo. Sa Kalasyaw, wala rin. Si yung mayority candidate, Patrick Karamat, wala rin. Wala rin. Wala rin kalaban. Pero sa ibang mga bayan ay mainitan yung laban. Talagang ganyan. May kanya-kanyang manok Diba? May kanya-kanyang may gusto ng ganito, ganyan. Mainitan yung laban maging sa mga sa congressional district, congressional fight. Yan. Ayun, pati sa senator. Wala mo sa kandidato ya board member. Pusapos kang ko campaign fancy rin pare kang ko. Kabamutan. Pero ako labi lay ngaran to tay paano manalo ni. Alagar kamo parya campaign fan no inyo nga ni Kapitulyo no makapayurong mo ni Kapitulyo kanto ta Agniari sirin niya manalagi ka la kung to sikat. Oo nga. Unurong kamo ay kanto. Ay, sus Ginoo. Alam mo, Kuya Ding, kung minsan, sabi ko nga, ano kaya, alam mo minsan, sabi ko nga rin sa isip ko lang yun na kako nga ano kaya kung kakandidato ako? Ganon ba? Pero hindi ko naman siya pangarap. Parang, ano kaya kung parang ako nasa yung isip mo lang. Parang ano kaya kung kakandidato ako? Dapat mag-iisip ka talaga. Hindi kasi merong mga kandidato, like yung sinabi mo kanina, na agay mo alatan sabi natin ka mong tampulo, mayura mayor ka na po. Wala ra may babagay man. Ganon. Walang masama. Kasi yun yung gusto mo. Pero sabi nga nung iba din, dapat nag-uumpisa ka din sa mababa. Start from the bottom. Parang sa aplikasyon din sa trabaho. Hindi porket natapos ka ng ganito ganire. Gusto mo maging boss agad. Boss agad, wag naman, wag agad. Di ba? Kasi titingnan pa kahit na halimbawa kasi kuminsan iba pa rin yung may experience. Di ba? Hindi yun nawawala sa requirements. Kaya yung iba bago Hindi, it's not a requirement pero
kung maaari lang. Kasi tulad ngayon, meron kumandidatong senador na aminado naman siya na wala siyang experience. Pero yung meron kanya, siyang- yung popularity lang, nakilala siya nationwide. Oo. O, yung ibang mga artista, meron Oo, artista, pero di ba? wala silang experience doon sa posisyon na yan. Pero yung pakikipag-communicate sa tao, pagsisilbi, meron na silang experience. Yep. Oo. And, Pero it's not enough. Oo, yung correct. ganun. oo. Pero alam mo, dyan din naman At maraming maraming mga magsisiuwi na nasa ibang mga Ay, probinsya, oo. nasa Metro Manila just to cast their vote. Oo. Totoo yun. Kasi doon sa isang kilala ko, na nagsidatingan na yung kanyang mga anak eh. Sabi Oo. nga niya, ang saya-saya, sabi niya. Kasi after 3 years, at saka ulit kami magkakasama. I see. Bagamat nagkakausap sila dahil meron na tayong Because mga of modern gadgets. technology. Oo. Alam mo, ibang-iba kasi yung kaharap mo. Oo. Oo, nakasama Masaya. mo, masaya. Oo, masaya. Kaya yung kausap ko kahapon na isang tatay, manlikit. Kasi dahil sa eleksyon, muli siyang nakasama yung kanyang mga anak. Kasi malalayo naman kasi sila. Bagamat yun nga, nakakausap niya lagi. Si Dim nga is now in Cebu. Umalis siya nung April 19 para sa yung summer classes sa Cebu. Pero even before na nagpunta siya sa Cebu, meron na siyang round trip ticket para ngayong eleksyon. Naka-ready na. Round trip plane ticket sa eleksyon. And excited ka. Siyempre, excited ang mga magulang na makasama nila yung kanilang mga anak. And samantalin natin yung pagkakataon na ito. Di ba, Kuya Ding? Kasi ilagay na rin natin na Family Day. Yung May 12. Itong after na not only May 12. Oo. Itong mga araw na nandito na sila. Oo, kasi parang banding ng pamilya. Oo, kasi after ng botohan, sigurado magsisiuwian ka dahil May 13 may trabaho na. May trabaho na. Oo, 'di ba? Kaya samantalahin natin yung pagkakataon, magsama-sama ng masaya. Ano man yung problema may solusyon. 'Di ba? Makontento tayo kung ano yung meron. Well, tama yung sinasabi mo. Ito, it's magandang balita dahil magkakaroon na naman ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Oy. Sa darating na araw ng Martes, that is after the election. Ang gasolina ay magkakaroon ng tapyas presyo, 30 to 75 centavos. Ang diesel naman ay bababa ng 90 centavos to 1 peso and 35 centavos at ang kerosene 1.30 hanggang 1.45 ang pagbaba. Bali ito na yung pangatlong sunod-sunod na linggo na pagbaba sa presyo ng produktong petrolyo. At ayon sa Department of Energy, ito ay dahil sa desisyon ng OPEC na dagdagan ang production sa susunod na buwan ng Hunyo at posibleng pagkakaroon ng oversupply at ganun din ng trade war sa pagitan ng iba't ibang mga bansa na ang dahilan ay yung unang ginawa ni US President Donald Trump na patungan ng malaking taripa yung mga imported products, yung mga produkto na nanggagaling sa ibang bansa. Kaya't gumanti rin yung ibang mga bansa tulad ng China, nagkakaroon ng trade war ngayon at inaasahan na magkakaroon ng economic slowdown kaya't bababa umano ang demand o pangailangan sa produktong petrolyo. Ayon sa Department of Energy. Eksakto alas 7 na po ang ating oras. No choice na ho tayo mga kapaborito. Marami pa sana tayong pag-uusapan pwedeng, di ba? Pero lahat ay may hangganan. May susunod na programa. Pati ating pakurong may hangganan yan. Ganoon na. Pasya yun. Yung mga nagpakurong, aramay ng pakurong, at natalo ranatan, amang pakurong kila mo, anong tumbok, agrapila.
Ay, Di ba? sus, ganun. Oo nga. Ay, nako. Okay, mga kapaborito, no choice na ho tayo. Kaya pansamantala, akapan sinupalay gamit ko eh. Anong nga? Si Camira, wala na ako pinsayan kabosan. Siyak si Amor ni Gas Pidiga. Tan na siyak mo siling akin, dyan technical side. Si Engineer Richard Olanday. Maraming salamat po mga kapaborito and gandang morning po sa inyong lahat. Antabayanan po ang programang Derechahan. With Sir Joseph Bacani. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang